Hello, what's up mga ka-provi? Welcome to my channel! So, it's me again, Jessie at your service! Done. So, ayun, wala muna tayong pa-partina ngayon, kaya tiles muna yung nakikita yung salibad ko. So, sa mga hindi pa nakakailala sa akin, ako nga pala isang factory worker dito sa Taiwan. And sa video ito, is tatakalakayin ko kung ano yung mga naging experience ko na nakapunta dito. And the same time, sasabihin ko din sa inyo kung ano yung mga naging requirements. And magbibigay din ako ng konting tips, syempre, na maaaring makatulong sa inyo. So, without any further ado, let's start! So, ayun na nga, sisimulan na natin. Ang unang naging struggle ko talaga na mag-apply is yung height ko. Sobrang problemado ako sa height ko kasi ang height ko lang is 151 cm kung hindi pa ako nagkakabaligan. So, ayun, sa lahat ng mga in-applyan ko sa na agency, may record silang height limit. So, sobrang hirap, sobrang nag-struggle ako doon kasi hindi ko na alam ang gagawin ko. Sobrang nag-eager ako na makapunta dito. Tapos, yung height ko, hindi ako qualified. So, ang ginawa ko, nag-search ako kung anong maaari kong gawin para ma-qualify ako sa height. So, in short, gumili nga ako ng invisible insole. Invisible insole siya. Yung, kumbaga, yung Tagalog padding sa paa. Para mag-increase yung height mo ng kaunti. Ang mga mostly na required sa company is 153 cm and up sa girls. And then sa boys naman is 165, meron ding 163 and up to 175 ganun. So ayun na nga, bumili ako sa Lazada. Around nasa 300 plus lang yun sa Lazada. Tapos yun, every time na mag-a-apply ako, sinusuot ko yun. Siyempre, pag isusuot mo yun, kailangan dalawa yung medyas mo para hindi siya mahalata. Yun, ganun yung naging experience ko talaga sa height. Sobrang ano ko doon. Hindi ko makakalimutan yung gun. So, pa-shoutout ng mga nag-request nito na gawin ko nga ng video. Ayun, and dito na, inaantay nyo. So, yun yung tips ko sa inyo. Ang gusto nyo mag-apply kasi may mga company dito sa Taiwan na rine-require nila ang height. Kasi nga, kapag ka nandito ka na, naging operator ka na, syempre, mga machine kasi matatangkad din. Ganun siya. Pero dito naman, may mas mababa pa sa akin. Kasi ang alam ko sa kanila, walang discrimination eh. Pag nandito ko na sa Taiwan, hit malit ka. As long na kaya mong gawin yung trabaho na naka-atas sa'yo, naka-task sa'yo. Ganun siya. So, yun yung naging experience ko sa height. And pangalawa, kung meron ka mang problema sa mata, kung malabo man yung mata mo, hindi naman problema yan. Yung kung kailangan mo lang magsuot ng contact lens kasi kapag ka pupunta mag-a-apply ka, merong eye test, kailangan hindi ka color blind. So far, wala namang naging problema sa mata ko kasi nakapasa naman ako, nabasa ko naman lahat. And malinaw pa naman that time ko. Ngayon, hindi na ata malinaw. Kaka-micro. Ang pangatlo, bawal ba ang may tattoo? So, yun. Hindi naman pare-pareho. May mga ibang agency na pwede lang ang may tattoo. May mga ibang agency din na hindi pwede ang may tattoo. Nakadepende yun sa kung ano yung sasabihin ng company na nanggagaling dito sa Taiwan. Ganun siya. Like for example, wala ka pang tattoo ngayon at tapos gusto mong magpa-tattoo pag nandito ka na sa Taiwan, pwede naman. Kahit punuhin mo ng tattoo yung katawan mo, pwede. Hindi naman pinagbabawal yun dito kasi hindi naman talaga lahat pare-pareho. Mga iba, bawal talaga ang may kulay ng buhok. Pero yung mga ibang kabatch ko nun, sabi nila bawal ang may kulay. Kaya nagpakulay sila ng black, magpa-eating sila. Bawal yung may brace, kaya pinatanggal nila yung brace. Pero sa akin, hindi eh. Okay naman, may kulay naman yung buhok ko ng ko. Tapos naka-brace din ako kasi sa Pinas ako nagpakabit ng brace. Ayun, hindi naman siya bawal so far. So ayun, next na tayo. Punta naman tayo sa requirements. Ano yung mga requirements ng isang factory worker sa Taiwan? Unang-una, siyempre, hindi pwedeng mawawala ang passport.
Siyempre, hindi ka naman makakapunta dito sa Taiwan kung wala kang passport, di ba? So, kung wala ka pang passport, kailangan magpagawa ka na, magpa-point ka na sa DFA. And kailangan yung passport mo is valid siya at least 1 year and up. Hindi pwedeng pagka, let's say, 6 months na lang mag-expire na. Hindi pwede yun. Hindi na yun tatanggapin ng agency. Kailangan muna siyang i-renew. Ganun, i-ano ka din ng agency na kailangan mo muna i-renew yung passport mo. And pangalawa, NBI. Kailangan malinis ang record mo. And then pangatlo, kailangan mo ang PSA o yung live birth. Kailangan mo kumuha ng live birth from local registry. Yung galing mismo sa munisipyo nyo. At the same time, kuha ka din ng yung galing mismo sa PSA. Yun, dalawa kasi yung kinakailangan nila. And then, pang ilang requirements, apat na requirements. Kung college graduate ka, kailangan mo ng diploma. Diploma, yun. Kailangan mo din ng TOR, yung transcript of record. Yun na siya. Tapos kung high school graduate ka naman, kailangan mo lang ng Form 137. Yun lang yung kailangan mo pagka high school graduate ka. And then, ito pa, mahalaga to. Sobrang mahalaga. Kailangan mo din kumuha ng PIOS. Hindi ka tama makakapunta dito sa Taiwan kung wala kang PIOS. Sobrang halaga nun. Doon, magsa-sign up ka lang doon, mag-fill up ka lang doon. Parang information sheet siya tungkol sa'yo. Pipilapan mo lang siya. Kung hindi ka naman marunong, may mga ano naman ngayon eh. Naglipa na yung mga ano dyan. Kung gusto mong magpagawa na lang, magbabayad ka na lang ng 150. Ganun sila ngayon eh. Mautak mga tao eh. Eh kung tutuusin, sobrang dali lang naman gawin. Kung kaya mo naman. Ganun lang siya. Tapos, ganun din yung isa. May isa din, i-reg. Magka-together sila eh. Magka-ano sila. Kailangan, kung may PIOS ka, kailangan may i-reg ka din. Yun, para halos parehas lang naman sila. Tapos, ano pa, may mga nilista kasi ako dito para hindi ko makaligtaan eh. At the same time, humid. Mahalaga yung humid. Kailangan mong kumuha ng humid. Kung wala ka pang humid, kailangan kumuha ka na ngayon. Kasi ang humid, napakatagal kong kinuha nung sa akin ah. Kasi, I think 3 months ata yun. Kinuha ko, 3 months or 4 months. Hindi ko matandaan. Ganun siya. Ganun siya katagal. And nung time na yun kumuha ko, wala pang bayad. Free pa siya. Pero sa tingin ko ngayon, may bayad na siya. Yung humid kasi makukuha siya sa SSS. Hindi alam ng iba. Sa SSS siya makukuha. And then, kung nandun ka na lang din sa SSS, pwede ka na din kumuha ng SSS verification sheet. Parang ganun. Parang SSS contribution sheet. And then next, kailangan mo din kumuha ng voter's ID. Or voters, kung wala ka man ng voter's ID, kung hindi ka pa naka-register, pwede ka naman kumuha ng verification ID. Makukuha siya sa Intramuros. Kung hindi pa alam ng iba, sa Intramuros siya makukuha. Yung mga kailangan mag-ano ka din ng mga valid ID. Kung meron ka mang mga, mag-prepare ka mga IDs mo, mga postal ID, mga ganyan. Kailangan din yung pag-ibig ID, PhilHealth ID, prepare mo din yan. Kailangan din yung mga yan. And the same time, syempre, hindi naman nawawala ang placement fee. Pero ang sa akin kasi, refundable yung placement fee na ibabalik naman siya eh. Kaya okay lang. Yung ibang company hindi binabalik. Sa amin, sa pakaswerte namin kasi naibalik yung placement fee namin within 1 month lang siya. Sobrang laking tulong. So, yung nagastos ko naman, nasa around, ano lang siya. Yung placement kasi namin, ang maalala kong placement namin is nasa 63 or 65K. Tapos, isama mo lahat ng gastos ko, mga pamasahe, boarding house, kasi nagbo-boarding din ako nung panahong nag-a-apply ako. Ganyan, pagkain, nasa around, siguro, let's say, 80,000. Mga ganun lang naman yung magagastos mo. Pero maganda, kung may kakilala ka sa Maynila, na auntie mo or kamag-anak mo, doon ka mag-stay, mas makakatipid ka. Diba? Hindi ka na kasi, hindi mo na kailangan magbayad ng, apartment mo o yung tutuluyan mo. Ganun. Sobrang hirap sa Maynila. So, ayun. May mga age limit din. Siyempre. Ang last na pagkakalam ko nung kasi, from 20 years old to 35 years old. Depende yan, 35 years old. Pero may mga lagpas 35 years old na nakakapunta dito. Kasi alam nyo kung bakit, dinirequest kasi sila ng mga
mga dating nagtatrabaho na dito, yung mga nandito na, re-request lang sila. Kaya sila nakakapagtrabaho dito. O di kaya, ex-Taiwan. So, no, kung nagustuhan sila ng yung dating employer nila, pwede silang bumalik kahit na above 35 na sila. Ganun, ganun yung kagandahan nila sa Taiwan. And lastly, magbibigay ako ng konting tips sa inyo kung ano yung naging experience ko. Ang naging experience ko kasi, pag tuwing mag-apply ako, lagi ako nag-pray dapat hindi natin nakakalimutan mag-pray lagi pag aalis tayo. Every time naalis tayo, kahit saan tayo pumunta, kahit saan tayo mag-apply, dapat lagi tayong nagdadasal. Kailangan maging presentable ka, kailangan ready ka lagi kasi pagka mag-a-apply ka, may mga exam silang ibibigay sa'yo. Mga ano naman, multiplication, ganyan, addition saka division, ganun lang naman siya, hindi naman sobrang hirap. Tapos, maging ano ka lang, mag-confident ka lang, ganun. Steady mo lagi yung sarili mo, ganyan, maging cool ka lang, huwag kang masyadong kabahan, ganyan, think positively. So ayun, dito na nagtatapos ang aking video. Sana nakatulong sa inyo na nakapagbigay din ako ng konting tips. Kung nagustuhan mo naman yung video, i-like mo na and i-share. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na. And kung nagsubscribe ka na, then salamat. And kung may comment ka man na gustong itanong, gusto kong i-comment, i-comment mo lang sa down below. And click mo din yung notification bell para ma-notify ka sa lahat ng videos ko, diba? Gusto mo pang magkita-kita tayo, i-notify mo na yan. Thank you for watching! Sana nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat!